Welcome to Love Motovlog. Let the adventures begin. Yun, what's up mga kalabrikads? Magandang hapon po sa inyong lahat. Bali, ito, papauwi po tayo galing sa trabaho. Ayan na. Papauwi po tayo galing sa trabaho mga kalabrikads. Pero mamaya mga kalabrikads, lulusong tayo. O, diba? Kagagaling sa trabaho pero lulusong agad. Ganun talaga kasi pag si Love Moto. Ayun, no? Lulusong pala kami nila paring Nico mamaya mga kalabrikads. Bali, ang oras ng babaw yata ay alas 8. So mga 7:30. Mga kung siguro 7:30 aalis na tayo para habang mababaw pa yung tubig makakapag-ilaw tayo, kasi pag mataas na medyo mahirapan na tayo makakapag-ilaw nun. So yun mga kalabrikads, nandito na tayo sa bahay. Rating na tayo dito sa bahay. So gagawin natin muna magbibihis, tapos magluluto para makakain muna bago tayo lulusong. So magluto muna tayo mga kalabrikads. So ayun mga kalabrikads, nakagayak na tayo. Ano? May dala tayong bagpak para lagayan ng bihisan natin mga kalabrikads. Tapos nakahanda na rin mga kalabrikads yung mga gamit natin. Bali, nailagay na rin natin itong mga kalabrikads, itong mga gamit natin, yung panusok natin, lagayan. Tapos nagdala rin tayo ng tubig para may inumin tayo mga kalabrikads. So alis muna tayo mga kalabrikads para puntahan muna natin sa paring Nico. Tara. Bali, medyo maaga tayong aalis ngayon mga kalabrikads dahil medyo maaga rin yung baba ng tubig. Bili muna tayo ng kape mga kalabrikads. Ito, kape. Para tanggapin yung pera natin. Ito nga pala mga kalabrikads kay paring Nico. Ang ito rin nung sa atin, ano, kape. Sukle. Ayan mga kalabrikads, sobrang babaw na yung tubig. Ayan, oh. Ayan. Umagos pa lang yung tubig mga kalabrikads pa babaw. So sasamantalahin natin yan habang medyo mababaw pa mga kalabrikads para marami tayong mahuli. So ayun, malapit na tayo dun sa bahay nila paring Nico mga kalabrikads. Bali, tatawid ulit tayo mga kalabrikads kasi nandun sa may kawiran yung bahay nila paring Nico. Ayan, oh, bahay nila. Wala, safe. Ayun mga kalabrikads, nandito na tayo sa bahay nila paring Nico.
Ayun oh, may sumisilip na sa paring Randy. Anong laro yan? Silipan? Dito na yung baterya mo. Bili ko na lang yung isa. Papadala ko nga yung isa? Papadala mo yung isa? Oo, papadala ko sa asawa ko. Bibili na lang ako. Kasi papadala ko rin yung isang flashlight ko eh. Bibili na lang akong dalawa din. So, Sahod na akong bibili. ha? Sahod. Sige. Kaya hindi ka sasama? Ano? Nagluluto ako. Ano, linuluto ni paring Randy mga Calabar Cats. Pakbet. Luto mo na mga kalabarkada. Ayan. Mahabawon din bukas. Anong sahog? Itong kan na? Yung karne? Yan. Naluto mo na yung kan mo? Yung Pusit mo? hindi pa. Nandun pa sa rip yung pusit. Kahit ako, hindi ko pa rin naluto. Yung niluto ko lang yung pugita. Pangbaon yun. Pangbaon yun. Bukas. Ay susunod na araw. Kayak na ba sa paring Randy ka? Ready na yun. Ready na sa'yo yun. Ayan. Puntahan mo sa taas. Nandun sa taas. Puntahan muna natin mga Calabar kasi paring nito. Akit na naman tayo. Ito na sa paring nito mga Calabar kasi. Ano yung battery mo? Nakita mo na? Yung battery mo nakita mo na? Ay doon tayo sa may malapit sa may marinat. Update tayo sa nilulutong pakit na paring Randy. Update mo yan. Nagluluto ako. Bago yan. Mag-ugas muna tayo. Bagay. Sa may pasok pa bukas eh. Pasok pa sa bukas. Maraming nahuli sila ko na. Sila... Ha? Sila Jumar sa Kasikluma. Ha? Pusit. Pusit? Pusit na yung walang likod. Alam. Ilang piraso? Isa, si Kluma. Malaki rin ah. Mga ganyan din yung katawan ah. Mga apat na daliri din. Si Jumar? Si Jumar, dapa. Ha? Malaki, dapa. Dapa? Pero walang tatalo dun sa dapa na nahuli natin to. Grabe pala yung dapa niyo, no? Grabe. Oh, grabe yung mga dapa dito. Lalaki. Panalo pala yun. Pagkakuha natin yun. Wala pang ano ngayon, kasag. Masarap kasag eh. Kahit nating gabi, kakain ako eh. Ingat kayo sa biyahe nyo ah. Oo naman. Sige. Dala maraming huli. So ayun mga Calabar Cats, alis muna tayo. Yeah. So yun mga Calabar Cats, nakaalis na. Kakaalis lang sa bahay nila ng paring Nico. So ayun mga Calabar Cats, kita-kits tayo dun sa spot natin. Kasi baka makita tayo ng pulis na may hawak na cellphone. So ayun mga Calabar Cats, nakarating na kami sa spot namin. So, yung bagong spot namin ni paring Nico. Try namin dito kung maraming kaming mahuhuli. So kasi medyo pataas na rin yung tubig, kaya lulusungin na namin din mga Calabar Cats. So ayun mga Calabar Cats, lusong muna tayo. Lusong na naman ng mga vampira. So ayun mga Calabar Cats, lusong muna tayo. Ayun no. Lusong na naman, sana maraming mahuli. Parang may nahuli agad si paring Nico. May nahuli agad si paring Nico.
babaw pero napakaraming cuttlefish. Isa na si paring nito na malaki, tapos dalawang malilit naman sa akin. Sobrang babaw, hanggang tuhod lang namin. Kaya makot na wala. Labo-labo oh. Sobrang babaw pero napakaraming huli. Panalo. Kita mo rin pala. Kita mo agad eh. Ahon muna tayo kasi gabi na. Tuyo muna tayo mga Calabar Cats. Ahon, ahon. Bali may pangulap na naman tayo ng isang linggo. Bali ito lahat na lang mga Calabar Cats yung mga nahuli natin. Natin. Yan mga Calabar Cats ah. Bale, tugita. Yan yung cuttlefish. Saka yung isda. Yan ah. Medyo nakarami rin tayo ng mga cuttlefish mga Calabar Cats.
cuttlefish mga kalabarkats. Pero pag yung talagang panahon ng cuttlefish dito, sobra, baka mapupuno natin itong kagaya natin. Malalim na yung gabi. Tayo pwede pa gabi kasi may pasok tayo bukas mga kalabarkats. Kalabarkats, uwi muna tayo sa bahay. So, tara, uwi muna. So, ayun mga kalabarkats, nandito na tayo sa bahay nila paring Nico. Ayan na. Bali may kukunin lang tayo dito mga kalabarkats dahil nag-order ako ng flashlight ng battery dahil yung isang flashlight ko, bali papadala ko sa Pilipinas para sa asawa ko. Binilhan ko siya ng battery para may magamit sila doon sa bahay. Makuha ko rin yung mga kalabarkats. Uwi na rin tayo dun sa bahay. Tignan natin yung mga nadali na paring Nico. Tatlong pusit. Grabe na ano. Ala, ang laki na lapu-lapu. Isang laki ng cuttlefish tapos lapo. Ayun, no? Doon sa pinag-ilawan natin na may bago mag-marinyot. Yung sa may ano doon sa maraming octopus. Wala. Buhay na buhay pa. Sarap na itong kilawin. Laki ng lapu-lapu doon ha. Malaki na pala. Hindi ka natalo nito ha. Ang lapu-lapu. Tingnan mo, lapu-lapu. Ayun, malaki na rin pala. Tumay din. Kaya pala na nahimik ko kanina si Nico. Ang tahimik. Ang takal. Tatlo yung pusit na kuha mo ha. Ha? Panalo ka. Tatlo? Panalo Oo, di ha. tatlo. Ha? Tatlong puset. Malalaki? Maliliit lang. Ha? Maliliit. Kanyang kalaliit. Mas maliliit pa dyan. Malaki yan. No? Malaki din yan dong, no? Pero mas malaki kahapon. Katulad yata yun sa kanya. Oo, yung kahapon. huli niya kahapon. Babae yan. Ang ginagawa ko kasi sa mga pugitak na nahuli ko, binabaliktad ko na yung ulo para hindi na makawala. Binabalik na ang ulo niya kasi namamatay yan, nanghihina yan. Ganito rin ang pugitak ko eh. Maliit lang kasi yan, hindi na binabaliktad yan pag maliit. Uwi muna tayo mga kalabarkats. Ito na yung battery natin ha. Good night ka naman dong. Oy, good night sa inyo. Good night. Ayun mga kalabarkats, uwi muna tayo sa bahay. Okay, para... Sabado ulit ba? Ayaw mo talaga mapigilan. Kumain ka muna dito. Dito na lang sa bahay kasi may kaning lamig pa ako dun. Sayang naman. Kasi? Mahilig sa kaning lamig eh. Sige daw, sa Sabado na. Sige. Salamat. So, ayun mga kalabarkats, nandito na tayo sa bahay. Nakarating na tayo. So, ito pala mga kalabarkats, lahat yung mga nahuli natin. Ito. Ito lahat yung mga nahuli natin, mga kalabarkats. Gandang formado. Cuttlefish. Yan. Meron din tayong pugita. Yun, nangitim na yung kamay ko. Ayan o. Out in duck yan mga kalabarkats. Kaya lumalabas yung itim. Tinta. Ayan o. Ayan pa. Bali tatlong pugita mga kalabarkats. Ay, dalawang pugita tapos tatlong cuttlefish. Yan ang huli mo? Oh. Saan banda mo sa? Marino. Sini ko marami huli. Ha? Sini ko marami din huli. Laki ng lapon na. Wala po? Grabe, ang laki. Ang ganito yata yung katawan. Marami ng ganyan. Tumilaw na tayo. Bili pa tayo ng spot plus light.
Yun, meron din tayong isda mga Calabar Cats. Ayan. Yan lahat yung mga nahuli natin mga Calabar Cats. Ano po, pre, pwede na? So yan mga Calabar Cats. Naiinggit ako kasi marami siyang huli pero kakain na lang ako. Para masarap. Gasan mo na lang. So, ito mga Calabar Cats yung mga nahuli natin na mga cuttlefish. Bali 3 to. So, hanggang dito na lang mga Calabar Cats. Ingat. God bless. At lagi nating tatandaan, God is good mga Calabar Cats. Sobrang pasasalamat natin sa blessings. Bye-bye!